Uy! Malaglag ka dyan. Ha? Tsaka ang ganda. Cute na. Okay, share. Ha? Oh my God! Dito na lang tayo sa orca. Hawakan mo na ito, dear. Ayan si Gogo. Maghanap na lang tayo ng spot. Tingnan mo. Nakaset up sila dito, dear. So guys, biglang impromptu na lang kami dito sa may orca. Gawa ng kung doon kami sa may dagat, sobrang daming tao. At least dito kasi may bayad. So parang, oh my God! Di, ang ganda ng orca. Ang laki! So dito na lang kami sa orca. Ang ganda mga orcas. Tainan. Nakikita ko sila. Dito kami ngayon sa orca while waiting for the fireworks display. Pero ito yung nakikita ko sa Facebook. Yung kikip nila, pero basically para lang siyang balloon. Pero itong area na to dito ay pwedeng mag-swimming. Malaking area siya. Marami kang pwedeng gawin. Mag-swimming. Pwede pa lang bumaba doon. Tara, bababa tayo doon. Sige. Gala-gala muna kami. Parang inflatable island siya, guys. Ganito ang feels niya. Ayan, pwede mag-ano doon, dear. Marami pala sila. Pwedeng tawag dito, mag-paddleboarding. Ayan. Tsaka ang ganda. Cute na. Cute na. So, ang entrance dito, guys, ay 150 NTD. So, pwede mo nang i-avail yan. So, I'm not sure kung magkano din ang rent ng life jacket. Pero, sa mga nakikita ko, pwede kang mag-paddleboarding. Hindi yung nakikita ko, sobrang cute. So, ang ORCA GO na nandito sa Tainan, similar siya sa tawag dito? Itschangiii Leisure Farm, na maraming pwedeng gawin. May mga activity, may mga napakaraming kainan. So, sa 150 pala na entrance fee, merong 50 doon na consumables para sa mga pagkain. So, tara, samahan nyo kami maglibot. Kasi titingnan muna namin kung anong meron pa. Nakikita nyo yung mga inflatables sa mga laruan para sa mga bata. So, ideal to siya para sa mga kahit sa mga sa atin kung gusto natin kung feel mo mag-try dyan. Tara, go! Try mo. Sumpa ka dyan. Pwede ba ako dito? Ha? Kailangan na kami dyan. Dito lang pala. Last end pala to dito, guys. Hindi, dahil lang may mga bola. Bola na kasapatos dyan. Uy! Malaglag ka dyan. Ha? Curious ako. Ay, napatuloy ba yan? Ha? Kailangan mag-renta tayong upuan. Meron mga nag-perform dito while killing time. Meron dito, kailangan mo bayad ng 400. 400, kailangan may alam. Well, hindi natin kailangan alam because we're driving. Bawal mag-drunk driving, guys. 200K only.
nag-enjoy ka dito kahit pa paano, no? Kahit Enjoy ako sa driving. ano, parang instant lang. Grabe kasi yung gitgitan sa bus. Diyos ko, Lord. Diyos ko. Hihigupin ka talaga. So, I guess, dito lang magtatapos ang short vlog na ito, guys, na naisingit lang namin during our visit to Tainan to watch the fireworks display during the Taiwan National Day. Sobrang abrupt, spontaneous, and super sulit naman puntahan ang lugar na to if siguro mas pabor siya pag naabutan namin yung sunset. So, I hope, hopefully, makapunta kami ulit dito. Thank you, guys. Don't forget to like and subscribe to my channel for more Taiwan OFW ganap, Taiwan Gala, and see you in the next vlog. Thank you!